Kagurgura ti gastoy! Palamutan kayo nagarugan! Sakpay di agin now! Sakpay tagpalang na kayo! Sakpay di bulan na kadang arasaw! Maumumaak na talagan! Kung unak kanya, no, sakti makaingot! Hanyong urayan! Kung unak kanya yung hay nga! Pinagod yung boses ko! Naman banunga ang palmalang, apa na mag-isip-sip ka, tinigbigat, tatlo na marami tanggal daw, apa na itong nakrayot na alaunan, tapos kastoy pa din masabot ko ta? Hay na apo, ano ko kuon nyo dita? Ag-ML kayo? Maumumang ka na talagang! Bit-tabit ka sa nakita sa cellphone nyo ka! Akan nga yun awal ako susurpi ni Amayon, para na aging inom ni alak na nilati ng aramitan nan, Tatay! Hay! Kumakan na yung mga talaga! Kastoy, di masambot ha? Hay na apo, kakaasi ang palmalang, nagtabtrabaho, sakpay di aginaw, palamutan kayo lagamudan. Kung kunakan nyayo, makita lang na agigam ka di sa cellphone kasi aging ML dito, kitain nyo ha? Awan ka mo yung aramidan. Agriin kayo iti bigat, hanya bigaton, alauna. Agriin kayo palamo, birukan nyo. Kagorgora kastoy nga biyag. Hindi na pala kumaalaan ni Apo. Hindi ko na kanyayong. Mabisita talaga. Mag-isip ka di barbango, tatlo na dati malamot yo. Para agsari mo, nagita mulmulang, iti makitukutul ko, tatlo na dati malamot yo. Nagmamaya ti biyag yun aya. Kung kuna ka, nagbayag ti biyag, nagbayag ti biyag yo. Kung kuna kanya yo. Yung nga uray nga, tigur-gur ti boses ko, tahal ko nga nagan tinagan ko lang kaya masipapo. Kung kuna